Balik yung plato ko. Yung plato. Yung plato, balik daw. So ito po yung mga 100 pesos tumpok ng mga hipon at meron din siyang 50 pesos. Mga pang-okoy na binibenta nila, no? Slice na yellowfin tuna. Magkano ang per kilo? 280 po sa per kilo ng mga laman ng yellowfin tuna. Ito po natin ang tumpok ay 100 pesos. Chabeta sa halagang 50 pesos. Nako, napakarami na nito. Yan po ay 50 pesos na tumpok. Halos mahigit 1 kilo. Yung 50 pesos ay 130 na mga per kilo. At good morning po. Ayan po, 50 pesos tumpok po ng sapsap. Tawilis natin, no? Fresh tawilis. Marami kasing tawag dito sa mga isdang tawilis. Pwedeng tawag na tunsoy, lapad, at tawilis. So, yan po yung mga nahuli sa Batangas. Sapsap at Malakapas. 50 pesos na tumpok. Kano presyo? 240 po sa presyo ng isdang barakuda. Sa buuan ay 200 ang per kilo. Ate, magkano presyo alumahan? 200 pesos. Sa bubuli po, 180 po. Yun po yung mga presyo, no, na inyo po mabibili dito sa Malabon Fish Market. Yun po dito ay 180 ang kada kilo. Sa barakuda malaki. Ayun, 200 pesos na presyo ng barakuda. No? Sarap sa sinigang sa bayabas to. Isa ano dito? 200 pesos po sa mga dalagang bukid. Sa lapu-lapu. Kano? 250 na ang per kilo ngayon ng mga lapu-lapu. Lapu-lapong pula, no? Eh dito sa ano, Dorado. Alright, so isang magandang umaga dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update ng kanilang mga panibagong latag, no? So update natin yung mga presyon po ng mga isda o anumang klaseng laman dagat na ating po may update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update natin yung mga tumpukan dito ng hipon. Yung mga sukoy ko sa plato. Balik yung plato ko. Yung plato. Yung plato, balik daw. So ito po yung mga 100 pesos tumpok ng mga hipon at meron din siyang 50 pesos. Mga pang-okoy na binibenta nila, no? O panggulay na mga hipon na tumpok sa halagang 50 pesos. Eh magkano ang kilo? Nagmumura na to. Magkano yung kilo? 300 hanggang 280 lang. Ayun, 300 hanggang 280. Binibigay niya po yung kanyang latag ng hipon po dito, no? So magaganda yung mga gulyasan, no? Bagong dating yan, bagong hango. Update natin. Magkano gulyasan? 150, O, 150 sa presyo po ng mga gulyasan natin dito sa Malabon Fish Market. At mayroon din siyang latag na mga malalaking yellowfin tuna na naka-slice na po. So ito ay 150 sa mga kada kilo. At alamin natin yung presyo ng malaking slice na yellowfin tuna. Magkano ang per kilo? 280 po sa per kilo ng mga laman ng yellowfin tuna. So fresh na yellowfin tuna sa halagang 280 ang per kilo. Mga bossing, salamat. Basta lang kayo dito ang gusto nyong mangura, ay mura. So dito yung mga latag po nila na mga isdang alumahan ay 160 ang per kilo. At yung espada po natin, ang tumpok ay 100 pesos. At mga isdang chabeta sa halagang 50 pesos. Nako, napakarami na nito.
Yan po ay 50 pesos na tumpok. Halos mahigit 1 kilo yung 50 pesos tumpok ng mga isdang tiyabeta o tawag na sa ibang lugar ay bilong. At bluefin tuna. Yan po ay 180 na per kilo. So isang magandang umaga pong muli no, dito sa Malabon Fish Market at ito po yung mga na-update natin na mga latag na kanilang mga ibinebenta sa ating mga mamimili. Dito po yung mga presyo ng isdang gulyasan. Ito po ay 130 na mga per kilo. At alumahan din po, no? Hindi naman nakaabot ng kalahati. 45 tsaka 160, 205. 205. Mga isdang sapsap. Good morning po. Ayan po, 50 pesos tumpok po ng sapsap. Katatapos ko lang po magkape. Bukas tayo magkakape. Hindi ako magkakape sa bahay. So ito po yung mga latag po ng 80 pesos tumpok ng mga isdang tiyabeta. So shout out at magandang umaga pong muli tay. Good morning po sa iyo. Good morning. Bukas tayo magkakape. Ito po yung latag ng mga galunggong natin at isdang matambaka. Magkano po na presyo ngayon? 260 sa kilo. 260 po per kilo ng mga galunggong po natin dito sa Malabon Fish Market. Sa isdang matambaka, 240 na sa kilo. 240 naman po sa per kilo ng mga isdang matambaka, no? So lagi silang may latag po rito ng mga galunggong at isdang matambaka at meron din po mga isdang alumahan. Bossing, maraming salamat. Thank you. So ibang pwesto, wala pang latag, wala pa si nanay na kanyang inilalatag na isda, no? So ayan po yung ilalatag niya at di pa natin na-update ngayon. So ngayon pa lang po siya maglalatag ng kanyang mga panindang isda. Ito po yung mga tawilis natin, no? Fresh tawilis. Marami kasing tawag dito sa mga isdang tawilis. Pwedeng tawag na tunsoy, lapad, at tawilis. So yan po yung mga nahuli sa Batangas, sa Manila Bay, sa Cavite, no? Yan po yung mga isdang tawilis. 50 pesos na tumpok at mga magagandang sa galunggong. At yung mga pusit natin dito na pusit kalawang. At yung mga 50 pesos na mga isdang kabase, no? At mga isdang sapsap at malakapas, 50 pesos na tumpok. Salamat bossing. Gulyasan magkano presyo? 150. 150 po sa presyo ng gulyasan. 150. Isa yellowfin tuna. 220. 220 sa per kilo ng yellowfin tuna. Boss Mayeng, shoutout sa iyo. May dala ka na naman banyera. Baka yelo? Ayan, 250 naman po sa per kilo ng mga bangus, dagupan. Ito mga isdang bitilya, snapper, ito po yung isdang bitilya at labahita at malaking mga isdang barakuda. Magkano presyo? 240 po sa presyo ng isdang barakuda. Sa buuan ay 200 ang per kilo. Sa bitilya 200 ang kilo, labahita. Ayun, 180 na mga per kilo, no? Ito snapper po. Pares na po yung mga per kilo. At meron din siya mga isdang salmonete at bisugo. 160.
Ito din sa malaki. Ayun, 300 po mga per kilo, no, ng mga latag. At torsilyo naman, ito. 240 per kilo. Sarap sa sinigang nito. Di pa ako nakakatikim rin ng sinigang nito eh. Isang torsilyo. Ha? Ito specialty niyan. Sinigang sa bayabas. Sa bayabas, masarap talaga to. Pero di ba nakakain sa bayabas niya? Pero masarap. Kung nakatikim na ako, masarap talaga to sa bayabas. Kaya lang, madalang ang bayabas dito eh. 70 lang. Dalawang piraso. Kaya halo-halo po na may bitilya, may bisugo. Ayan, yan po yung mga isda, no? Tsaka yung snapper din po. At isdang bakoko. So yan po yung mga ina-update natin sa latagan niya dito ng mga bentahan po ng isdang bato, no? Bago lang yan. Tingnan mo yung pato eh. Saka yung kulay niya. Bossing, thank you ha, salamat. So dito tayo kay Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. Bakit nagligpit ka na? Shoutout sa'yo. Shoutout. Bakit nagligpit ka na ng paninda mo? Eh, nandiyan na yan po. Isang kaibigan natin. Hindi, ano lang naman yung mga mobile patrol pa lang naman yun. Wala pa naman yung mga kaibigan nating MCAT. So, wala ka ng latag ngayon, niligpit mo na. So, sa hapon ka na magtitinda. May hapon ako. Di ba tayo sasayaw? O, pagod na sila. Pagod na sila sumayaw. Napagod na. Good na pagod. Yeah. Oh. So, salamat Kuya Romy at wala akong na-update sa mga latag mo. At ingat po palagi rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo ay mag-update pa sa ibang lugar. Sa ibang area pala na katabi po ninyo rito. So, ligpit din sila. At lalapitan ko na, baka maabutan pa tayo eh. So, salamat Kuya Romy. Ingat po palagi. God bless po. At dito tayo sa mga latag ng isdang bato, no? So, tuloy-tuloy ang ating update sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag na inyong mabibili o mapipili. So, nandito tayo sa bentahan po ng mga isdang papakol. So, ang per kilo ay 100 pesos. So, mga fresh na bubuli at mga isdang alumahan. So, yan po yung update natin sa kanilang latag. Yan o, alumahan po. Ate, magkano presyo alumahan? 200 pesos. Sa bubuli po, 180 po. Yun po yung mga presyo, no, na inyo po mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ate, salamat po. So, basa ang kalsadahan at medyo umulan, no? Kaya ganito po yung kalsadahan po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito po yung mga salmon na lokal at mga isdang labahita. Boss, pwede malaman yung presyo? Yun, 180. Na mga salmon na lokal, no, na inyo pong mapipili sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. Dito sa mga latagan na ating nakikita at nadatnan ay may pagbabago po yung kanilang mga latagan na ating pong i-update. So yan yung mga latagan po dito ng mga isdang bato ni Kuya Warren. Puntahan nyo lang po sila dito at makakabili po kayo ng ganitong klaseng mga isda na kanilang mga latag. Ay, good morning. Akala ko sino. Puro malalaking isda yung nakita natin dito, no? Mga barakuda. So, ito naman yung mga magaganda nating mga lapu-lapu. Lapu-lapong pula. At mga isdang dalagang bukid. Boss Aris, magandang umaga sa'yo. Ayan yung mga latag niya ngayon, no? May mga lapu-lapu siyang mga latagan na inyo pong mabibili at bubuli.
At nakakita tayo ng mga latagang ngayon ng mga local na salmon. No? Local na salmon po dito ay 180 ang kada kilo. Sa Barracuda malaki. 200 po siya. Ayun, 200 pesos na presyo ng Barracuda. No? Sarap sa sinigang sa bayabas to. Isa ano dito? 200 pesos po sa mga dalagang bukid. Sa Lapu-Lapu. Kano? 250 na ang per kilo ngayon ng mga Lapu-Lapu. Lapu-Lapong pula, no? Eh dito sa ano, Dorado, 180 po sa mga per kilo, no? So yan po yung mga price update ng kanilang mga isdang bato na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. Boss Ari, salamat. Thank you. Salamat po. At yun na nga po yung ating mga in-update dito sa kanilang pwesto ng kanilang mga latag ng isda, no? So ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakaluwag po ng kalsadahan. At nakita niyo naman po ang aking mga inikot at in-update na mga latag dito ng mga isdang bato at mga isdang tumpukan at mga presyohan ng iba pang klaseng laman dagat. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga subscriber po natin na sumusuporta kay Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang pong muli. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.